We are now on number 11. The following factors limit the growth of the Philippine eagle population, which should be eliminated from the list. So we're looking for a limiting factor for the growth ng Philippine eagle population. When we say growth, it means the increase in the number of the Philippine eagle. Pagdami ng Philippine eagle sa Pilipinas, alin ang hindi kasama? Correct answer is? Yes, the correct answer is letter C, frequent typhoons in the Philippines. Why is it na hindi kasama ang typhoon sa Pilipinas? The reason is, we know that Philippine eagles are endemic in the Philippines, di ba? Dito lang siya makikita. And considering the climate ng Pilipinas, alam naman natin na every now and then may pumapasok ng mga bagyo sa Philippine Area of Responsibilities. In fact, halos lahat ng letters ng alphabet na gagamit natin when we name the typhoons na pumapasok sa PAR. So, it's natural lang na nagkakaroon ng bagyo. So, it does not really affect the growth, population growth ng mga agila. The real reason, o isa sa mga reasons kung bakit naapektuhan ng growth ng Philippine eagle population ay number 1 talaga yung deforestation. Ang Philippine eagle, as we know, they are forest-dwelling species, di ba? Ang habitat nila ngayon, sadly, is being rapidly destroyed by deforestation. And this is due to number of factors. Halimbawa, yung mga illegal logging or simply logging kahit na hindi illegal. Logging, mining, agricultural expansion. As we know naman, ang geographic range ng Philippine eagle ay nasa Mindanao, di ba? Most of them nasa Mindanao, although na ay mga species na makita sa Luzon, but most of them nasa Mindanao. And another thing is yung tinatawag natin na sa letter B, overcollection. Overcollection is the same as the word hunting. Overcollection or hunting. The Philippine eagle is hunted for its feathers, which are used in traditional medicine. Not only feathers, pati ng mga talons and beaks na ay mga ethnic groups sa Pilipinas, especially sa Mindanao, na naniniwala na ang agila, kanang mga banog, for example, na sila ay medicinal purpose. In addition, may mga tao na nag-hunt ng eagles for sport. Dili lang kay Philippine eagles, tanan makita nila nagalupad sa langit. And the last one is low rate of reproduction ng Philippine eagle. We know naman na may low reproductive rate ng Philippine eagles. They have low reproductive rate because ang mga babae, female Philippine eagles, only lay 1 egg every 2 years pa nga. And the young eagles take a long time to reach maturity. So this means that the population cannot recover quickly from even a small decline in numbers, just like because of deforestation or overcollection. So hindi basta-bastang makakabangon ang population ng Philippine eagle kung merong mga threats katulad ng threats from deforestation or from hunting. Okay, so let's go to number 12. What is the vector of H fever? So we're looking for a vector ng H fever. So ano bang H fever? H fever is actually a shorthand term for viral hemorrhagic fever. The H here stands for hemorrhagic. So ito yung mga group ng mga sakit, group of diseases na nagkukos ng caused by several distinct families ng mga viruses. Itong mga infections na tinatawag na H fever can damage the blood vessels and can cause dangerous bleeding sa internal organs, halimbawa, throughout our body. So may ibang mga hemorrhagic fevers or H fever. They can cause mild illness, pero mostly yung iba din pwedeng makakause ng very serious na mga symptoms and even fatal yung mga symptoms na yun, deadly. So the vector ng H fever ay yes, mosquito. Isa sa mga halimbawa ng H fever ay yung tinatawag nating dengue fever or yellow fever. So as you can see here sa ating table, may mga iba't ibang family ng mga viruses. You don't need to memorize this. At saka yung mga vectors. Ano bang vectors? Vectors meaning tagadala. Silang nagtra-transmit ng virus. So halimbawa for mosquito, makita natin dito sa second column. Vectors, mosquito, isa sa mga pwede nilang dalahon nga hemorrhagic fever is Rift Valley fever, dengue fever, at saka yellow fever.
for ticks. Ticks kanang mga garapata nga naa sa itong mga iro ug sa atong mga iring, mga mammalian na mga friends sa bahay. So pwede po siya magdala og Crimean Congo hemorrhagic fever, OMS fever, Kiasanur forest disease. Ang mga ilaga halimbawa ang marami rin katulad na mga ilaga makita nato nga magdala sila hantavirus, luho, lassa, Argentine, Bolivian, Venezuelan, and even bats. Ebola, hemorrhagic fever ay dinala ng bats sa mga African countries and many other countries. Okay? So, hemorrhagic, H is hemorrhagic, yung nagkukos ng internal bleeding, and ang nagdadala sa isa sa mga options natin doon, ang sagot ay mosquito. So, we go to number 13. The following environmental problems can be traced to deforestation except for. So we're looking for isa sa mga environmental problems natin na ang cause ay pagpuputol ng kahoy. Ang hinahanap natin ngayon ay hindi kasama sa hindi kasama sa mga effect ng deforestation. Correct answer is yes. Hindi kasama sa mga effects ng deforestation ang depletion of mineral resources. When we say depletion, pagkaubos ng mineral resources katulad ng, let's say, gold, yung mga yung mga precious na mga bato, so hindi sila kasama sa mga epekto ng deforestation. So what's true is pagkaubos ng mga hayop, pagkaubos ng mga halaman, wildlife resources, kasi kung walang kahoy, walang forest, wala ring mga hayop at mga plants. Greater erosion, kasi alam naman din natin na ang mga plants, mga big trees, they hold the soil, preventing soil erosion, and to a certain extent, weathering na rin. And more floods because wala na yung mag-absorb sa tubig o wala na yung pugong sa flow sa water. Kasi kapag may mga kahoy, naturally, yung tubig magsisip lang into groundwater. So, since walang mga kahoy, there will be more floods, greater erosion, and mauubos ang mga hayop at mga halaman. Number 14. Which of the following fishing methods is not destructive to marine ecosystem? So, alin daw ang hindi nakakasira sa ating mga ecosystem sa dagat? So, we're looking for not. Correct answer is? Yes, correct. Use of coarse mesh fish nets. Ano bang ibig sabihin ng coarse mesh fish nets? Yung mga lambat, mga fishnet na mga dagko o bangag malalaki ang butas. Coarse mesh fishnet. Why is it good na gamitin? Because we know na to promote sustainability, we don't need to harvest yung mga juvenile o maliliit pa na mga isda. Kapag masali sila, makuha natin sila, mangyayari is wala nang magre-replace sa future population ng mga isda. So kaya dapat gamiton sa mga mangingisda ay itong mga dagko o bangag na fishnet. And that's to prevent yung pag masali yung mga maliliit pa, juvenile pa na mga isda. So that's why tayo din as consumers ng isda, we should not dili pud ta dapat na mag-patronize. We should not patronize yung pagpalit gani yung mga binibenta ng mga maliliit na isda. Dapat hindi natin binibili yun. We have to discourage yung mga fishermen at saka mga seller na rin sa pagbenta og magagmay ng isda kasi it's not aligned sa tinatawag na sustainability. So, muro aming halimbawa for letter A, ito yung pagdadive ng mga tao nagdadive and then may dala-dala sila mga pamukpok, mga bato for example, at pinupukpok nila ang mga coral reefs. And why is that? Para manggawas ang mga isda na mga gagmay. Most of the time, yung mga isda na ornamental nila dinalagay sa aquarium fish. So, they will get that through muro ami. So, sinisira nilang coral reefs. And we know naman na matagal na mag-regenerate ang coral reefs. Mga 1 inch to 2 inches per year lang yan or 1 centimeter to 2 centimeters per year. I forgot kung alin sa dalawa ang totoo. But then, just so you know na masyadong mahina
slow ang regeneration ng coral reefs. Cyanide fishing, as you know naman, hindi dapat ginagamit ang cyanide kasi it's very toxic, dili lang sa mga hayop, pati na sa tao na nangingisda using cyanide fishing. Use of dynamite, the explosive power ng dynamite will not only destroy yung internal organs ng mga isda, pati na ang coral reefs, madadamay lahat. Wala siya pili. Okay, so that's why letter C ang answer. As you can see here, dapat ang pilion nato is katurang tama ra nga kadakon ng mga bangag, dili tong gagmay kaayo kasi it's not sustainable. It's not a kind of sustainable practice. Dili siya mo align sa tong sustainability. Next, number 15, which of the following environmental problems is responsible for fish kills in the Philippines? Saan daw dito ang isa sa mga alin sa mga environmental problems sa letter A to D ang dahilan bakit may fish kill o pagkamatay ng maraming isda sa mga palaisdaan or kahit na hindi sa palaisdaan sa natural marine and freshwater ecosystem. Ang sagot ay, sa Pilipinas, ang number one reason ay pollution. Yes, that's the number one reason. Hindi acid rain, hindi deforestation, at hindi din wildlife depletion. Ang letter C, walang kinalaman. Ang pagkaubos ng mga hayop at saka mga plants sa kagubatan, halimbawa, wala siya kinalaman sa fish kill. Ang deforestation, wala po kasi same lang na sa AOC. Ang acid rain, slightly meron pero hindi siya ang major reason. Pollution talaga. Because of pollution, may acid rain. Ang acid rain is just a product ng pollution. And we know na hindi lang acid rain ang pwedeng ma-produce ng pollution. It could also produce land. Pwede pong ang pollution is land pollution, air pollution, pollution in water. So, daghan kaayoy pwedeng mag-result from pollution, land, air, at saka water. And altogether, kaning silang tulo, kung combination, wadto sa mga paisdaan or natural marine and freshwater ecosystems, pwede nila ma-poison ang mga isda. And isa sa mga pwedeng mangyari is yung tinatawag na eutrophication o pagdami ng algae. Kung water pollution ang istoryahan, for example, eutrophication is one of the effects ng water pollution. So, dadaming algae sa tubig, kukunin nila ang oxygen from water when they die. So, decomposition is an oxygen-demanding na process that would lead to fish kill kasi mahutdan ng oxygen ang mga isda na nasa tubig. Number 16. The following activities promote sustainable use of resource except alin daw dito ang sang-ayon sa sustainability. Ang hindi sang-ayon except. So, ang hindi sang-ayon ay letter C, yes, draining a swamp and using the area for agricultural purposes. We should never do that. Swamps are tinatawag nating carbon sink. Ibig sabihin ng carbon sink, just like the forest, they absorb large amounts of carbon from the air, from soil, and from water. So, very important ang role ng swamps. And we should not drain swamps at i-convert natin siya sa, let's say, sa palayan kasi maraming mga toxins and heavy metals usually na nasa swamps na pwedeng ma-absorb na mga tanom kasi yung purpose nato, himuon mo nato siya agricultural land. So, pwede na ma-absorb sa mga tanom. It would cause biological magnification, toxicity sa tao na kakain ng tanom for in that agricultural land. Reforestation is a practice na pagtatanim na ulit ng mga kahoy. Very good ni siya for sustainability. Recycling is for sustainability. Breeding species with favorable adaptation is also sustainability. And remember, we should only breed yung mga endemic, not invasive. So, yung favorable adaptations, yung mga species na may favorable adaptation, most of the time, they're endemic to a place. So, mas dapat i-promote nato ang pag-breed ng mga species na sa atoa mismo nang galing o dili sa lain nga country. So, letter C, it's not a good practice. Number 17. The following are the Philippine legislations that regulate the use of natural resources except one. Which among this? Lahat daw ng to ay environmental laws o laws na may kinalaman sa environment, protection, conservation, at saka prohibition, etc.
Now, alin ang hindi nagre-regulate sa paggamit ng natural resources. So we're looking for hindi nagre-regulate sa paggamit. Okay? Correct answer is, what do you think? Of course, letter D. Letter A, before we talk about letter D, ang letter A, Philippine Environmental Code or Environment Code, PD 1152, ito ay collection ng mga laws for the protection and conservation ng natural resources ng Pilipinas or sa Pilipinas. Ang NIPAS or National Integrated Protected Area System, siya ang balaod nga siyang dahilan kung bakit meron tayong tinatawag na protected areas sa Philippines, di ba? Kapag ang batas mismo ang mag-declare na isang area is protected area, so dili na siya basta-basta magamit for economic activities kasi may limitation na. Pinoprotektahan niya ang atuang natural resources. Letter C, law prohibiting the use of dynamite in cyanide fishing. I think masabtan man nato siguro ang letter C. So ang A to C, ginaprotektahan niya o ginaregulate niya ang paggamit ng natural resources. Pero ang letter D, Toxic and Hazardous Substances and Waste Act or RA 6969, wala tayo ginaregulate na sa paggamit ng natural resources. Ang balaod or ang law is para sa pagbabawal, dili sa paglimit sa paggamit, kundi pagbawal o pagtapon ng mga toxic na mga substances, yung mga dangerous or hazardous na mga substances, at saka yung mga basura na considered na hazardous. So, ang letter D ang answer kasi wala man tayo ginaregulate sa paggamit. Ang letter D is pagbabawal lang. Whereas ang letter A to C, pag-regulate na. Halimbawa, when you fish, you are using natural resources, di ba? Taking out. Pero kaya nga, when you fish, bawal maggamit ng dynamite kasi pwede siyang, you know naman the dangers of dynamite fishing. Pwede niya madamay ang dili ni mo intended na mga isda. Tanan, kahit na sa tao, it's very dangerous kasi pwede kang mabutuhan. And also NIPAS and in Philippine Environmental Code. Number 18. Before we proceed to number 18, I have a list here, list of environmental laws sa Pilipinas na nagpapakita ng iba't ibang purposes ng laws. Halimbawa, i-highlight na ko dali ang mga nigawas sa dili ni sa sa atong major kaning Philippine Clean Air Act halimbawa sa 2013 layo naman 2014 pero nigawas siya sa GenEd Philippine Clean Air Act RA 8749, RA 758 Protected Area System din. Ang RA 428 pagbawal sa paggamit og dynamite, RA 6147 ang batas na nagproprotekta sa ato ang Philippine Eagle or Pithi Coffaga Jeffery. Ang PD 389 is Forestry Code. So, gama ng mga compilation ng law about forestry sa Pilipinas. PD 330 at 953, pagbawal sa pag-cut ng kahoy. PD 856, Sanitation Code, which is karon kay gikambyuan naman na. PD 984, Pollution Control Law, and RA 6969, pagbawal o paglabay ng toxic substances. So if you notice, pag makakita mo PD or Presidential Decree sa panahon pa na ni Marcos, most of the time or most of these laws are actually amend na siya sa mga bag-o na mabalaod karon. Number 18, a series of membrane-bound channels free of ribosomes is called. So, hinahanap natin ang part ng cell na membrane-bound channels. So, ito yung mga channel daw na made of membrane na free of ribosomes. Ano ibig sabihin ng free of ribosome? Walang ribosomes. So, alin dito ang mitochondrion? Hindi naman yan membrane-bound channel. Hindi siya channel. Plastid is also not a channel. Ano ba ang channel sa loob ng cell? Di ba? Endoplasmic reticulum yun or ER, also known as the highways of the cell. Channel, daanan, highways of the cell. So, may dalawang klaseng endoplasmic reticulum, smooth and rough. So, alin sa dalawa ang walang ribosome? Yes, very good. Smooth endoplasmic reticulum. Kaya nga tinawag siyang smooth kasi in terms of appearance, smooth siya. Wala siya yung mga gagmay na nakakabit sa iya. Ito mga gagmay na nakakabit sa iya.
Moto mga ribosomes. Kung naato mga ribosomes, ang itsura niya kay rough endoplasmic reticulum. So, ang pagkakaiba ng smooth tsaka rough, makita natin diri, halimbawa, this is isa sa mga part ng cell. This is the nucleus, nakita natin diri sa taas, and nuclear envelope, or yung pambalot or membrane ng nucleus. Connected ang ER sa nuclear envelope, the nucleus, kasi ang lahat ng instruction ng nucleus ay dadaan sa nuclear envelope and eventually papunta sa ER. So, kaning first part is rough kasi maraming mga ribosomes. Kadalasan dito nangyayari ang translation. And then, next one sa unahan is smooth. Kung makita nato, wala yung mga gagmay na mga parang butoy-butoy ang smooth. Tapos ang rough is may mga gagmay na parang butoy-butoy. So, ang smooth endoplasmic reticulum, ang trabaho anis siya ang mubuhat og membrane sa cell, siya ang mubuhat og lipid sa cell, whereas ang rough endoplasmic reticulum, siya ang mubuhat og proteins for the cell. So, magkaiba sila ng function. Number 19, which structure contains a prokaryotic cell's genetic material? So, makikita ang genetic material ng prokaryote. Alam nyo, kanina, di ba, I told you na kapag when we say genetic material, program your brain. Then that's the DNA. So, pag may yung genetic material, automatic the DNA yun. So, saan makikita daw ang DNA ng prokaryote? Sa nucleoid. Very good, nucleoid. So, ang genetic material contains we're looking for asa makita ang genetic material, asa makita ng DNA. Asa makita ang DNA? Dili sa DNA. DNA is already the DNA. So in short, asa daw makita ang DNA? Sa nucleoid. Nucleoid is as part ng cell, ng isang bacterial cell, prokaryote meaning bacteria, di ba? Na parang nucleus. Remember, walang nucleus sa mga bacteria. So all they have is specialized region kung saan matatagpuan ng DNA. Ang tawag atong specialized na region kung asa makita ng genetic material or the DNA is the nucleoid region. Nucleoid region or simply nucleoid lang. So, special part siya sa cytoplasm. Sulod siya sa cell, nasa cytoplasm. Kung asa lang ginato makitaan ang DNA ng mga bacteria. So, tandaan nyo, kung sa prokaryote nucleoid, sa eukaryote nucleus. Okay? Number 20. Oh, for example, ito. This is a prokaryotic cell. Typical kasi may flagellum, tapos may mga pili. So, makita nato na ay chromosome. Of course, ang chromosome ng mga bacteria ay circular chromosome. Palingin man na siya. Tuloy-tuloy siya, continuous. At may mga extra DNA called plasmid. Extra DNA is also circular lang gapon pero may iksi lang. Plasmid, they are not integrated sa main na chromosome ng mga bacteria kasi mga mobile segments to ng mga DNA ang plasmid. So, makitaan ang DNA or chromosomes ng mga bacteria sa nucleoid. The region, the specialized region siya kung asa makitaan ng chromosomes or DNA. 20. Which organelles are least likely to be associated with the endomembrane system? So, alin daw sa apat na yan ang hindi kasama or hindi associated sa tinatawag na endomembrane system. Endomembrane system, it's a kind of system meaning grupo ng mga cellular structures or parts na merong mga membrane, number 1. At number 2, kasama sa pagproduce ng protina at pagta-transport ng protein. So, ang hindi kasama ay obviously letter D, mitochondrion. Endo means sa sulod sa cell. And yung endomembrane system ay grupo ng mga parts ng cells na may kinalaman again sa mayroon silang mga membrane, they are membrane bound. Ikaduha kay may kinalaman sa pag-produce ng protein at sa pag-transport ng protein. Halimbawa, ang Golgi apparatus, of course, kaya tawag sa kanya is the logistic service ng cell kasi siya ang nagtatransport ng mga proteins within the cell. Ang endoplasmic reticulum, dyan ginagawa ang protein. Remember the rough endoplasmic reticulum. At saka lysosome, part ng cell.
na kung saan, sorry sa background kasi kapitbahay nag-ayo og balay. Lysosome ay siya ang taga-digest ng mga pinukuha ng cell from the outside. Ang lysosome kay membrane bound din to, and yung mga parts na kinakain o nina-digest ng lysosomes can be reused, can be reassembled ulit sa iba't ibang parts ng proteins for the cell. Okay? Halimbawa, ito yun. Ito yung mga parts or mga components na tinatawag na endomembrane system. From the middle part ng cell, the nuclear envelope, that's number 1. The ER, rough and smooth, that's number 2. Yung structure na to is the Golgi bodies or Golgi apparatus or Golgi complex. That's number 3. Mga lysosomes, kasi originally ang lysosomes nanggagaling sa Golgi at saka sa ER. And ano pa ba? Mga vesicles, kasama din yan. That's number 5. Number 6 is plasma membrane. I think I lost count. Number 7 na siguro sa plasma membrane kasi hindi ko nasama si lysosome. So, yun sila. Hindi kasama ang mitochondria, hindi kasama ang chloroplast, at saka mga yung iba na hindi natin nabanggit, hindi sila kasama. Okay? So, that's it for number 20.